Kumusta mga bright? Welcome sa tuwang channel, YouTube channel, Uncle Kusgan. So for this video, ang atuang review kay GT Cat 2 nga sapatos. So sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Okay? So kini nga sapatos is OEM top grade, UE pair, unsa pa yung ikuan niya. Dili ni siya original kay wala ni siya dito sa mga outlet ninyo makita, guys. So kung naamoy mga kwarta, pwede mo mapalit og original, pero kung wala, goods sa gyapon kini inyong gamiton, no? So ang GT Cat 2 mao ni siya ang colorway na ako ang napili. So mao ni yang now sa GT Cat 2. Okay, atong i-review ang kilid, yang materials. So na siya pagka nylon materials, mura siya og salaan skilid, muna yung kilid. So diri na logo Nike shoes, sa likod ay Nike ikas na Nike shoes gyapon na ay GT Cat logo. So kini siya basketball shoes ni siya, guys. So diri ni nakabutang smear traction 1.1, diri GT Cat version 2.0. Diri creating the next era of basketball. Okay, guys. So na siya air zoom nga mo marka diha. So diri ta sa sulod. So nakanindot anong GT Cat, guys, kaya ang yang insole. Grabe kay ka power ang insole ani. So mo ni yang sulod ato ipagimaw yang insole ang kit-an ninyo ang sa kanindot. Okay, so nani yung insole, guys. Ingon ani yung insole, baga kaayo. So sitting kay mong tiil, tapos kini na siya air zoom, man siya mo tabang, si mo tikod nga mo bounce kagamay, no? Tabang ni siya para kusog-kusog ang bambak. So nani yung inner sole. Diri tahi na siya, guys. Tad na siya tahi. Baga po diri ang iyahang pong. Baga siya pong diri, guys. So mao ni ang GT Cat 2 sa mga wala pa nakabalo. Nindot ka na siya basketball. Muntila ni hipos po gayo, no? Diri mao lang gyapon kay same raman sila, dili man siya mismatch. Tanang to yung quality. Diri spike ni siya, gamsol man ni siya. Sigyana ni si mo ang kamot mafili mo nga pilit did siya. Nindot na siya. Design yun siya, guys, for basketball shoes. Pero ay kabalungan nung wala ikuan na ni. Kita ko na sa NBA ni na nagasuot. Pero wala star player nga nagkuan na ni. Mura sa precision ba wala star player nga nagdala sa brand. Kini siya para kang kuan Talpulano ang pinakatibay. Ano ba? Supre ang mga kuan nga Manila pilion. Nindot kayo siya design, guys. Yung dilaw, baga kayo. So mao lang to sa mga wala pa nakailaan niya ang iyang pangalan kay GT Cat 2. So kung nakagusto ka sa kuang content, please subscribe, like and follow. Okay? So kato lang mga kusgan.
mga bright, daghang salamat sa inyong pagtanaw.